Hello everyone and welcome back po sa aking YouTube channel. Ako excited akong i-share to sa inyo yung panibagong loan application na nakita ko sa Google Play Store. Alam niyo ba guys, first time ako nag-apply sa kanya at 4,000 pesos agad yung approved loan amount ko dito. Wow. Dito katulad ng 2023 na mga loan application. So ngayon, 2024 na and updated na to. So December 28, 2023 siya in-update. And hindi ko talaga ito napapansin sa Google Play Store. So nung nag-isa-isa lang ako ng mga loan application, saka ko lang siya napansin. Pero yung 4,000 na na-approve sa akin, maaari na mas mataas pa yung ma-approve sa'yo. Kasi ako may mga bad credit history ako. Kaya ganun lang siguro yung napa-approve sa akin. Pero kapag ikaw ay first time, pwede daw po dito yung 1,000 to 12,000 pesos. And maximum 20,000 pesos para sa mga repeat borrowers nila. So ito nga pa lang si Fast Pera guys is under ng Kusog Pera Lending Corporation. Nako, kung ayaw mong makusog, panuurin mo tong video na to para malaman mo at ikaw na lang talaga yung magsasabi kung okay pa tong loan application na to para sa'yo. Pero bago tayo pumunta guys kay Fast Pera, para po sa mga bago sa aking YouTube channel dyan, nako, i-click mo na po yung subscribe button, i-like itong video na to, mag-iwan ka ng comment dyan sa comment section kasi po, meron tayong pa-weekly Gcash giveaway. Marami na pong nanalo and pwede ka ulit manalo kahit ikaw ay nanalo na. And dito guys, hindi lang basta pa Gcash giveaway, meron din po tayong pa-cellphone giveaway tuwing last Monday of the month po yung ating announcement. And tuwing Monday naman po, linggo-linggo, yung ating pa-weekend Gcash giveaway. So dito guys, naghanap ka na mauutangan mo, pwede ka pa rin manalo dito sa ating channel. So kaya, ano pang inaantay nyo guys, subscribe na at mag-iwan na kayo ng comment dyan sa comment section. And if you're interested nga dito sa panibagong topic natin na about dito kay Fast Pera, ano kaya, mabilis kaya dito mag-approve? Pero sa tingin ko naman, okay naman siya. Pero kanya-kanya pa rin tayo ng opinion, guys. Let me know your opinion after ko sabihin sa inyo kung magkano yung pwedeng ipaloon sa inyo ni Fast Pera. Ayan, disclaimer, no, hindi po tayo agent or promoter nitong si Fast Pera. Sa katunayan nga guys, na-apply pa lang natin. And ngayon, i-share ko sa inyo kung anong meron sa app, paano yung proseso ng pag-utang, ano yung mga ID na kailangan, lalong-lalo na guys, kung magkano ba talaga yung pwede ipahiram sa atin, di ba? Kasi ngayong 2024, mas maganda na alam mo muna kung magkano ipapaloon sa'yo bago ka mag-apply, di ba? Kaysa naman magsayang ka ng oras pag-fill up, tapos hindi naman pala swak sa budget mo o sa pangangailangan mo yung pwedeng ipautang sa'yo ng isang loan application. So ngayon guys, alamin na natin dito si Fast Pera. So yan nga no guys, si Fast Pera po ay loan amount nga dito up to 20,000 pesos pero maximum yan. Since first time tayo, magkano ba talaga? So dito 12,000 lang nakalagay and then yan sabi dito easy hassle free application. Less than 1 minute lang daw yung high chance of approval nila. Instant payout. Wow! Instant payout na ba? So check na natin guys. After ma-install ito yung mga bubungad sa iyo, may mga privacy policy sila no. So while using the app or allow mo lang yan yung mga yan. And agree and continue. And then to handa mo yung iyong mobile number sa pag-register. Kasi doon magsasend ng verification code. Yan. After nun, magve-verify ka na. 2,000 to 20,000 pesos daw up to 125 days. And ito yung mga ID dito na pwede, no? So, pipili ka lang naman dito ng isa na available sa'yo. Then, makakapag-proceed ka na sa next step. So, ito yung mga ID type dito. National ID, SSS card, TIN, UMID, passport, driver license, voter's ID number, PRC ID, PhilHealth ID, and Postal ID. And after nun guys, pipicturan mo lang naman yung front ng ID mo and then yung hawak-hawak mo yung ID mo, no? And then ito yung mga fill upan dito, personal information, all about yourself lang naman to. And itong employment information, kung nag-work ka, ilagay mo dito kung saan, kung magkano sweldo mo, kung kailan yung payday, yan. Ito after nun, bank information, dito guys, kay Fast Pera, hindi siya pwede sa Gcash. Oh no! Nakalungkot, no? Kasi ang pwede lang po dito is online transfer through bank and cash pickup sa M. Luhulier. So, yun lang yung pwede nila, no? Then, sa contact information, guys, need mo po magbigay ng 5 reference number, which is napakadami, no? And isipin mo kung sino ilalagay mo dyan kasi pwede nila yung tawagan or i-text once na ikaw ay na-overdue at hindi ka sumasagot, ano? Minsan kasi takot tayong sumagot sa mga tawag na yan, di ba? So, sila yung maaring tawagan nila diyan.
And then dito na tayo guys sa pinakang exciting part na gustong-gusto nyo talaga, no? Yan, after nyan, pick mo yung submit pag na-fill upan mo na yung mga yan. And then bubunga dito guys yung 2,000 pesos na minimum na pwedeng ipaloan sa'yo and 4,000 yung maximum. So dito guys, depende pa rin to. Ito ay sa akin na loan amount na na-approve. Pwedeng yung sa inyo mas mataas pa. Ito yung loan term days, 121 days to 123 days. Pero huwag kayo maniniwala sa mga ganito kasi kalimitad kasi 7 days lang talaga to. Expect mo na yan. Click ko yung submit and then dito, sa una nagtaka ako bakit wala pang issued amount. Ba't hindi nakalagay yung service fee na ibabawas yung interest. Yung pala, nakalimutan ko pindutin itong loan tenure na 7 days. Ayun, di ba sabi ko sa inyo 7 days lang. So, nung pinindot ko yan guys, lumabas na yung kung magkano yung marireceive ko sa 2,000. 2,000 lang muna yung pinili ko. Dito guys, sa 2,000 pesos, ang marireceive mo po is 1,240. So, ibabawas dun guys yung 760 pesos na service fee. And yung interest is 50.40 pesos. After 7 days, 1,951 pesos po yung babayaran mo. So, yung 100 doon na second schedule payment, mawi-waive na yun once na nakapag-full amount ka na. Then, dito naman tayo sa 4,000 pesos. Magkano ba talaga yung marireceive natin sa 4,000 at magkano yung ibabawas? Ayan, dito guys sa 4,000 pesos, after 7 days, babayaran mo siya ng 3,901 na lang. Pero, ang marireceive mo dun sa 4,000 mo is 2,480 pesos. Ano yung ibinawas? Ang binawas po dyan is service fee na almost 1,520 and interest na 100 pesos .80. Ano, maiputal pa, no? So yan guys, halos nangalahati na lang talaga yung marireceive mo na loan amount dito sa 4,000. Kasi ibinawas na yung service fee na almost 1,600 na, no? Kasi 1,520, no? And interest na 100 pesos. Nako, okay ba to si Fast Pera sa inyo? Kasi kung iisipin natin, kahit malaki yung approved na amount sa akin na 4,000, halos nangalahati naman yung ibinawas. So dito guys, kapag maglo-loan kayo kay Fast Pera, pag-isipan nyo mabuti. Kasi yung interest naman ay binawas tsaka service fee, naku, sayang naman, di ba? Pero kung need na need nyo naman talaga, eh, wala tayong magagawa dyan. Pag-isipan nyo na lang mabuti and sana kung maglo-loan kayo dito sa mga gantong loan application, sana may inaasahan kayong pambayad. Kasi once na na-overdue ka po, talaga pong madadagdagan yan. Halimbawa, overdue ka ng one day, mas tataas ang tataas pa yung babayaran mo. Kaya iwasan po natin na magpa-overdue. Ito, 7 days lang to. I-make sure po natin na after 7 days, kung uutang tayo dito kay Fast Pera, kung sakali man, na may pambayad na tayo after 7 days. Para hindi na tayo lalong mamoblema pa sa pambayad natin dito. Kasi iniiwasan natin dito is yung text harassment, yung mga calls, yung mga mababasa natin talaga sa Facebook na pinagmumura daw, may death threat daw, iwasan natin magpa-overdue guys. Or kung hindi naman natin kailangan ng pera, wag na lang tayong umutang sa mga gantong loan application na sobrang taas ng interest or yung ibabawas na interest talaga yung napakalaki. So yan lang guys yung meron dito kay Fast Pera. Sa mga nakapag-loan na dyan, kindly share your experiences para at least merong idea and awareness na rin yung mga bago pa lang maglo-loan dito, no? And kung may mga suggestion kayo, may mga bago kayong loan application na na-applyan, share nyo din dyan sa comment section. And yan lang muna ating vlog for today. Sa mga hindi po dyan nakasubscribe sa aking YouTube channel, nako, pakiclick po yung subscribe button. At i-on nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga bagong utangan serye. So, see you on my next vlog, guys. Bye-bye na muna.